Hello guys, magandang hapon. So nandito na naman ako. So guys, ngayon ay magagawa tayo ng relo. So ano yung problema ng relo na to ay ayaw daw umandar. Ay umandar pala siya pero late. So ngayon diniagnose ko siya. Ang may-ari nito is purong Japanese. So ngayon, syempre malamig doon, tapos matagal na sa kanya to. So siguro sa aking pagka-diagnose ay tuyo na yung langis. So bubuksan ko to, i-overall ko, babaklasin ko lahat. So samahan niyo ako. Let's go. So ito yung relo mga kabags. So Seiko 5. Original siya. So umandar siya sa ngayon. Kaso late to. At ako ang virgin sa kanya. Ito ang una makakabukas.
So yun guys, binabrush ko na siya isa-isa. Ang hirap mag-video pag mag-isa ka lang. Tapos ganito ka busisi yung ginagawa mo. Matagal. Kailangan malaki yung memory mo ng cellphone mo, yung space, para kahit matagal siya, at least may record mo siya lahat. Pwede mo i-pass forward na lang. Dito ako na-stress pag ganitong nagre-record ako ng ganitong buong relo yung gagawin mo. Tapos backlash, assemble. Mahirap. Yan Isa-isa ko yan mga kabags. Hindi pwede hindi linisin yan kasi yung mga tuyong langis, kailangan mag-brush mo siya. So yan, nakita niyo yung tuyong langis Kita ko sa inyo yan So yan yung tuyong langis niya yan yung mga dadumi So nabaklas ko na siya yan lahat. Tapos yung upper part, hindi ko na brinas kasi sariwa naman. So ito lang kailangan, importante yun dito. Kasi yung pag in-adjust mo, umiikot yung sa Canon pinion. So asimbulin ko na ito maya. Dito ako nagpwesto sa kusina kasi nasa likod yung ilaw, hindi masilaw sa mata. So yung mga parts niya. So maglalagay tayo ng langis sa barrel drum. So salamat Lord, may videographer ako, yung anak kong babae. So ito, napaka-importante ito lagyan ng langis kasi dito siya kumukuha ng source of power. So pag makunat to, siya, mahirap siya mag-rolling. Yan, tapos tatakpan natin. Kailangan nakatakip na mabuti yan mga kabags. So kinakamay ko na lang to para sigurado na nakasara siya. Yan, di ba? Tumunog. Means nun nag-lock na siya. So ngayon, pag nasara na natin, pinupunasan ko siya ng clay para matanggal yung fingerprint. Kasi yung fingerprint yung magiging cause ng kalawang. So yan nakikita nyo natatanggal yung fingerprint. Hindi makita. Hindi makita? Harap na harap yung photographer ko. So, stop mo na.
So, mga kabag, so yan na, natapos ko na siya simbulin. Ganda. Yan o, working na siya. Tapos yung calendar, nilagay na rin natin siya. So next is yung dial, yung ilalagay natin. Ilagay natin yung dial. So may butas yan mga kabags. Kusang ano ba siya? So yan na, nakasalpak na. So pag ganyan may mga balay-balay mga kabags, spray lang yan. Nakikita ko balahibo. Dali, wag kang magalaw, picture ako. Dali. So yung dial na, nakalagay ng dial. Yung kamay na lang ilalagay. So paglagay ng kamay mga kabags niyan, pag pumalo yung kamay, saka natin ilalagay yung date sa calendar. So, yan. Tapos pag ganun nagalaw na, ilagay na yung kamay. So nahirapan ako pag video. Post ko muna. Mamaya ko na videoin pag nakalagay na yung kamay. Pwede ko makita? So yun guys, natapos na natin, no? Guys, guys. So yan, pagtanggal ng crown, susundutin lang to. Yung matulis yan. Ayan, sundot. Tapos spray. And ilagay na natin yung relo sa loob. Napunasan ko na yan mga kabags. Punasan ko na yan yung salamin. Tapos yung crown, may gasket siya. Lalagyan natin siya ng silicone. Silicone ko, ano na lang yan, pahid-pahid na lang kasi wala nang laman. So next is lalagyan natin yung crown. Yan, pumasok na siya. Tapos buga. Next, yung back case nya, yun nilagyan ko na rin ng silicone yung gasket. Tapos ilagay natin. So yun, lagyan na natin yung ano. So kanina guys, pag bukas ko, hindi ko pinakita. Ginaganyan ko siya para pwersado. Pagsara. Yan. Kasi hindi pwedeng liquid kasi baka lumabas. Matusok yung kamay. Ilalagay natin spring bar. Tapos pasok natin. Yan, papasok na natin para so yun, tapos na siya. I-adjust ko na lang yung oras. So, bigyan mo. Maraming salamat sa inyong panonood.